Ano sa dyan nyo? Marami kayo ah. Akyat sana kami ng ligaw. Punta ko po dito bukas. Dala ko na yung mga pagkain na hingi mo. Ayaw nang tumigil. Ano ba rin? Parang pa rin. Sige pa. Gusto ko sanang umakyat ng ligaw pero paano ba to? Wala akong magpasabihan ng problema. Kung hindi talaga ako marunong, mahiya pa naman ako. Saan ba ako hingi ito ng idea? Gabi na pala ngayon. Sana may pumunta dito ngayon na para magturo sa akin na paano mangligaw. Grabe itong ano magawin sa akin dito. Ay nako. Sana magkaroon ako ng sinisinta ngayong taon na to kasi medyo tumataas na itong edad ko. Parang bata pa na ba yung nililigawan ko ngayon. Oh no! Pero ano bang gawin ko dito? Mahihiya talaga akong pumunta doon. Sana may pumunta ditong mga kaibigan kong mga mahusay sa pangbaniligaw para maturuan ako kung paano ba to? Ano bang gawin ko dito? Pupuntahan ko kaya o maghihintay lang ako siguro dito. Pare, magandang gabi. Oh, magandang gabi, pre. Ano bang sadya natin? Gusto ko sana magpatulong sa iyo kung saan tayo magligaw. Oh no! Ko, magpatulong ka din? Walang problema yan. Saan bang nakasunadahan mong bahay? Puntahan mong gustong ligawan? Saan banda ba? Dito sa Ganun ba? Sige, huwag kang mag-alala. Alam mo, pre? Alam mo ba kung bakit ako nandito, pre? Ganun din ang problema ko eh. Gusto ko sana manligaw, pero paano bang hindi ko alam kung anong gagawin. Siguro mayroon kang kilala na marunong talaga para magsama ng tayong tatlo. mayroon Sige. akong kasama. Sana, mahusay ba yung magturo siguro? Mahusay ba yung manligaw yung kasama mo? Mahusay siguro. Subukan nga natin. Oh. Sige, puntahan mo nga. Sige. Oh. Sige, puntahan mo. Sige. Pare, mayroon magtuturo sa iyo kung magligaw. Sige, saan ba? Puntahan natin. Oo. Sige. Puntahan natin. Pre, magpaturo ka lang mangligaw sa akin ah. Ikaw pala yung sinabi niya kanina? Oo. Oo, kasi yun ang problema ko, pre. Gusto ko sana manligaw. Saan bang bahay na niligawan niyo? Basta doon lang banda din, pre. Baka meron Kaso ba akong tatlo matutulong? tayo, siguro ikaw mauna kasi ikaw marunong para may susundan kami ba kung paano mangligaw. Sige. Sige, ako muna. Pero okay na ba itong suot natin, pre? Baka pwede na kuha yan. muna tayo ng barong, pre. Wag na, pwede na yan. Bagay yan. Pero maganda yung sa'yo, pre, kasi meron kang bandana. Oo, kasi para ito nang auto nun eh. Pero Kaya, alam mo sige ba, na pre? to. May problema tayo, pre. Kasi yung pupuntahan ko babae, pre. May problema kasi, pre. Kasi yung kapatid yung lalaki, sarang sobrang tapang, pre. Oo. Pero ang maganda doon, pre, kasi yung pupuntahan ko, tatlo sila lahat. Tatlo? Oh. So, tatlo din tayo. Yun. Pwede na ba yun? Pwede na yun. Pero, sige, sabay lang tayo doon. Pero, Ako muna. pre, pero tayo pag-usapan, pre. Sige, ano ba yun? Pwede bang kukuha tayo muna ng bulaklak? Pre, meron akong nakuha. Ito. Bulaklak ba to? Parang... Ano sa palagay mo, pre? Ano? Bulaklak na to. Ha? Bulaklak. Okay na to. Siguro, Ha? pre. Okay na to. Tama yun. Ano ba? Mabango ba? O yun? Ano? Mabango ba? Parang mabaho konti. Pero okay na yun. Okay na yun, pre. Ano naman Sa'yo, yun? sa'yo. Isa. Tama na, okay na yun, pre. Tag-isa Mabango tayo. na. Ano? Siguro, ano yun, pre? Oh, tag-isa tayo.
Mabango. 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 Pwede na Siguro to. sasagutin tayo dito, pre. Maakit Papasukin ang kay- babae nito. Ha? Maakit dito. Pwede na to. Sige, ikaw ang bahala, pre, ha? Ikaw ang Ako una. ang bahala. Kaya ko yan. Oo. Oh. Sagutin tayo dito, pre. So, bakit mo kinagat mo, pre? Kasi astig ganun ako. ba? Pre, ikaw na lang mauna siguro, pre. Mahiya ako, pre. Sige, sige. Ay, ikaw na lang, Pin. Naiya ako eh. Na, bakit ka mahiya ako? Sige, pre. Subukan, subukan. Eh, ikaw siguro. I-try mo lang. Try ko. Hindi ko kaya eh kasi Pero ano bang unang gawin dyan? Ano, malay ko. Ay, ikaw na siguro, pre. Bakit, pre? Eh, Huwag naiya kang mahiya, ako. pre. Lakas ang loob, pre. Parang ang ganda ng bahay nila eh. Tama. Naiya. Sige, siyempre, mga maganda yung babae yun. Pre, baka ano, wala tayong bulak-bulak natin. Sige, pre. Pwede na to, pre. Ulitin mo kaysa, pre. Ulitin mo kaysa, pre. Eh, hindi ko kaya eh. Bakit? Hindi ko talaga kaya. Ganun ba? Oo. Ako Ikaw nga, siguro, ako nga. subukan mo. Subukan ko nga. Mga pwede. Ah, Naiya ka rin. Ha? Naiya ka rin. Pre. Ulitin ko nga, pre. Ta? Naiya talaga eh. Ikaw na, pre. Kaya, Ikaw na, pre. Pare, ganun ka din. Ha? Oh, siguro, umuwi na tayo dito. Bukas Hindi pwede, pre. Hindi pwede, pre, kasi ano, sayang yung babae, pre. Sayang yung gustuhan ng babae. Kasi ganda. Katulad dito ng kinukuha natin bulak-bulak na mabango. Mabango. Sobrang ganda. O, tatlo din sila. Tatlo. Ha? O, tatlo. Yan yung apat. Tatlo din. Tama. Tama talaga. Tama tayo dito. Sama na lang tayo para dito masaya. Tuloy natin. Ikaw na naman. Ako na lang, ako na lang. Ako na lang palagi. Tao po. Walang tao. Tao po. Walang tao. Wala siguro po. Nako. Subukan mo ulit. Tao po. Mali na. Ako Ikaw na lang, ikaw na lang. Tao po. Tao po. Wala din. Wala talaga eh. Baka ano lang tayo eh. Baka nandun lang sa loob. Ikaw na, pre. Ikaw mo na pre kasi Tao po. Tao po. Nako, nakakahiya na to. Kaya, buhay tayo. Kaya lang tayo nito. Ito na, sana. Sumagot na to, pre. Sige, sige. Try mo lang. Kaya yan. Tao po. Oh, anong sadya nyo? Parang gabi na to ah. Anong sadya nyo? Akyat sana kami ng ligaw. Marami kayo ah. Oo po, gabi na kasi pero kaya nga akyat kami ng ligaw eh. Mahirap na mag-umaga ho kasi nagtatrabaho yung tatlong kapatid mo siguro yon. Oo. Oh, kaya Oo, eh. di ba? Oo. Kaya Siguro. may dala kaming kunting regalong bulaklak para sa mga tatlong kapatid mong mabusilak na puso na naghihintay sa amin. Kaya sana po papasok nyo kami dyan para magkakilala tayong lahat. Ah, hindi pwede. Parang gabi na oh. Pero kung hindi po pwede, ay umuwi na lang. Ay, bukas. wag, hindi, ano ba? Sige. Bakit hindi pwede? Huwag kang makinig sa kanya. Po, kasi, kung kanay sa kanya po, kay, hindi pwedeng hindi talaga pwede po kasi mahal na namin eh. Mahal na namin eh. Mahal na namin eh. Sige, subukan ko kayo. Pumasok kayo dito sa aking bahay. Pero sandali lang ha. Pagsabihan ko yung mga kapatid ko. Kapag tumagal kayo ng 3 minuto, puglot yung ulo nyo. Puglot yung ulo nyo. Puglot yung ulo nyo. Paano ba to? Paano ba to? May Dapat itak. hindi tayo susuko. Dapat dapat nandito na tayo eh. Bakit tayo uwi? Siguro kasi may itak na dala eh. Isa lang yan. Isa lang. Pugunan tayo ng ulo nito. Isa lang, bahala na. Ako po. 5 minuto yung hiningi natin, 3 minuto na pala yung ano. Hindi pwede yan. Sige, pasok tayo. Pasok tayo. Sige ho. Papasok kami dyan. Salamat sa inyong pagpayag na makapasok kami at nang makaakyat kami ng ligaw Bahay nyo. sa kapatid nyo. Salamat ho. Hindi kami tatagal lang 5 minuto. Siguro mga 5 oras lang.
Ganon. Ha? Ano ba? Ano? Oh, Ano, nagbibiro ka ba? Parang napatay ka sa akin ah. minahanan muna tayo kasi ano eh. Para makasuyo na tayo doon para makausap na natin yung mga tatlong dalaga. Sige. Pasensya, hindi kami nagbibiro. Talagang totoo talaga yon. Opo. Oo. Totoo yun. Totoo yun po. Oh, Papasok po kami dyan. pwede bang pakitabi na lang yung itak mo para Hindi walang naman delikado? kami matakot ho. kasi tignan mo yung bulaklak dala namin. Nandupay pa yun nasa kalanta. Sige, pasok kayo rito. Bubuksan ko yung pinto. Oh. Sige po, salamat ha. Halina kayo. Ay na, buti bumaba, buti umayag yun. Anong kailangan kong gawin? Sige, punta na yung kapatid ko. Maghintay kayo Sige dyan ha, ha. maghintay kami ho. Halina kayo. Merong tatlong lalaki dito naghintay sa'yo. Nandito na yung kapatid ko. Ang ganda pala, no? Akala ko Ganda tatlo pa yan. ng taga-vlog. Dalawa lang. Ay, dalawa lang pala, no? Saan siguro yung isa? Magandang gabi sa inyo. Nagabi sa inyo po. Magandang gabi sa inyo, mga dilag. Dalawa lang pala sila, Dalawa no? lang pala sila. Akala ko tatlo yun. Sino nagsabi ng tatlo? No, nabibiro ba kayo? Hindi po. Hindi po. Akala lang namin kasi tatlo kasi siguro sa sobrang namin excited namin eh. sa sobrang gigil namin sa mga pag-ibig ng iyong mga kapatid na dilag. na maganda. Kaya Ayoko, nagiging tatlo nagkaganon. yung aming mga paningin. Oo. Di ba pre? Oo. Pero Tama yun. Pero dalawa lang pala. patawad talaga po kasi dahil sa mga kabakaba ng aming mga Dibdib. isipan at dibdib Na kaya makita na naging naman tatlo sila. yung nakikita namin pero dalawa lang pala. Hindi bale. Kaya naman magparaya yung isang kasama namin eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Talagang mabait talaga kaming tao. Di ba pre? Sige, mag-usap kayo dyan. Antay ako ng 3 minuto. Pag lumampas kayo sa 3 minuto, kot ang ulo nyo. Ganda pala nito pre. Magandang Pre. birthday. Pasensya ka muna pre. Hanggang tingin ka lang muna. Kasi akala ko tatlo pre. Huwag kang mag-alala pre. Bukas na bukas. Sa'yo na naman. Ayun na yun. Di ba pre? Okay lang. Okay lang ba? Hi. Hi po. Magandang gabi pala ulit. Magandang gabi din. Bulaklak para sa'yo. Wow! Pagpasensyahan mo na ha, kasi sobrang stricto kasi yung kapatid niyo eh. Parang gamot ah. Oo, kasi kanina pa kami umaga nag-abang sa iyo dito kaso hindi kami pinapasok kaya gabi na kayo. Saan niyo ito nakuha? Diyan lang sa may bintahan ng bulaklak. Baka tanim Diba, na. pre? Parang Diba din tanim naman na. ito sa may bintahan ng bulaklak? Anong ba kung magkano yan? Magkano? 50 cents. Parang tanim namin to ah. Hindi yun. O Nakuha kasi, namin yan. kasi alam mo naman nga, yung itong bulaklak na kilalang kilala yan sa buong mundo. Binili mo namin Kaya yan. naman binili yan kasi kilala na yan sa buong mundo. Kaya naman binili yan kasi buo ang aming damdamin para sa inyo. Akin din. Pwede bang magpakilala? Sige po. Ako pala si Arki. Ikaw? Jen. Ha? Eh sana all. Si? Si Jen po. Si Jen. Ang ganda ng mga pangalan mo. Parang naging taginting ang aking mga tainga at puso. Kung gaano kang ganda ang iyong mga mukha, ang iyong mga wanis ng iyong mga mukha. Ganon din kaganda ng lirika ng iyong mga pangalan. Jen. By the way, I'm Arki. Kung pagdugtungin yung aking dalawang pangalan, na tulad din natin na pwedeng magkaisa, ay tatawagin na tayong Arjens. Ang ganda, di ba? So sana nagustuhan mo yung pagpunta ko dito. Ikaw talaga ang sadya ko.
Ikaw, pre, sino sadya ko, pre? Sadya ko talaga siya. Wow. Ito totoo lang, parang bagay naman gawin. Tama. Totoo siya. Sige, pre. Iwan ko baka. Ibigay nyo na yung todo mo, pre. Sige, talaga. Kasi naiiyak Yung ako. kapatid niya, pre, papa, nag-ano na yun sa pagpugot ng ulo natin, pre. Nakalimutan ko. Di ba? Kaya pasensya ang ka na, ganda mo pre. talaga. Okay lang, wala. Kung totoo, Ito pala yung kasing kasama ganda namin ka si- ng Sino pangalan mo? bulaklak na nagpapaligid. Rex. Ito pala kasama namin si... At ikaw, ang aking, Hello po, Rex. Hindi. at ikaw, ang aking binubulong na aking damdamin. Tignan mo, pre. Napaka ganda mong tingnan. At napakakinis na yung mukha. Kasi kinis ng yung puso. Nang sumatagay tayo sa... Ang ganda mo. Ikaw ang nakikita ko sa buong buhay ko. Wala kang katumbas. Ikaw ang sinisigaw ng puso ko. At kapag kasama kita, parang nasa langit ang aking kaba. Grabe. Damdamin ko sa'yo'y nalilito na. Ikaw na siguro talaga ang aking pangarap. Grabe, pre. Ikaw na siguro ang aking mayakap at aking mahalikan. Magdamag akong nakatingin sa'yo. Grabe, pre. Malayo. Kaya, Pasensya ka, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. hindi mo Ito pa kamay binigay. ko. Pre, hindi pa na naintindihan, pre. Sayang, memoryado pa naman. Kanya yung anong panliliga niya, pre. Paano ba yan, pre? Wala na siyang magagawa. Narinig mo ba yung sinasabi niya? Naririnig. Narinig mo ba yung sinasabi ng kapatid mo? Naririnig. Huwag mong ulitin, ha? Huwag mong sabihin sa akin yan. Kasi may sasabihin ako sa'yo. Ano? Mula nung umakyat ako dito sa bahay mo, feeling ko pa lang, ikaw na ang tinitibok ng puso ko. Kaya, sasabihin ko lang sa'yo ito. Pwede bang akyat ako sa'yo ng ligaw? Hindi pwede kasi bago pa na kita nagkakilala. Oo nga, ngayon tayo nagkakilala. Gusto ko ngayon ako mag-akyat ng ligaw sa'yo. Kasi yung pangliligaw kasi, gusto kong ipahayag sa'yo kung ano ang porsyento ng nararamdaman ko para sa'yo. Tingnan natin. So, ibig sabihin ba, pumapayag ka ng ligaw ko sa'yo? Sige, papayag ako. Basta pag akyat mo ng ligaw, magdadala ka ng fried chicken, cake, ice cream. Ha? Saan ko ba yung bibilhin? Bahala ka na. Kasi gusto ko magligaw eh. Alam mo naman yung luto namin dito, iminudo lang. Hindi namin alam yun. Alam mo ba yun, pre? Hindi, wala. Ano, pre? Saan ka ba galing kasi? Dito, sa probinsya namin, ang luto namin dito, galunggong at saka ano lang, tinulang manok. Yun ang nakikita ko eh. Ano ba yung pare chicken, pre? Hindi ko alam. Wala sa akin. Sardinas, pre? Hindi yung dilata. Oh, dilata yata yung pre, no? Dilata ba yan? Hindi. Mukhang yan. Dilata yun. Ganun ba? Sige, huwag kang mag-alala. Gagawin ko, hahanapin ko yun sa buong mundo hanggang makaabot ako sa moon para may pakita ko sa'yo na may pride ako, hindi lang ako chicken. Diba? Maganda ba yun, pre? Maganda. Maganda, magaling ka, pre. So, Galing pala na. kailan ba ako ulit dito? Ikaw ang bahala. Pag nagugutom ako, saka pupuntahan mo ako. Ano ba? Okay. Baka makaparinig yun. Kapatid dito wala ka. Lagot tayo dito. Huwag kang mag-alalas kila kasi inyo. Palabiro talaga yung dalawa eh. Gusto lang talaga namin na mapasaya kayo. Ganun ba? Huwag kang mag-alala. Habang nagugutom ka, nandito lang din ako. Handang magpapusog sa'yo. Hit mo na ako, pre. Sige, pre. Teka muna. Meron ba tayong banyo dito? Wala. Doon ka lang. Oh no! Punta sa Pre, Bilit. doon ka lang daw punta, pre. Wala. Tara na ako, pre. Sige, pre. Pwede ba akong... Mag-ingat ka kasi may ahas doon eh. Okay.
Bakit kayo naghahawakan ng kamay? Wala po. Ano, kilala lang kami ba? Dito ako natutulog. Ano kung gawin natin dito? Marami pa kami gusto sabihin sa'yo eh. Tapos yung isa CCR pa. Paano yan? Pero huwag kang mag-alala. Papunta ako dito bukas. Ayaw nang tumigil. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Parang hinabol kami na dito. Kapag bubalik kayo dito, uulitin ko.